Una ka. Lagit ka! Pag-check na pag Pwede ba may tulad mo? Saan tayo niyan? PR. CR? Sige, CR tayo. Yan. Guys, yan. Nasa SM na kami. After ilang years? 2 years. 2 years, 3 years. Ngayon ka lang nakagala. Bakit di pantay yung kilay ko? Oh, di ba? Saan tayo? Saan tayo, Beth? CR doon. Pumunta lang kami sa Asapa naman. CR! Tapos yan, uwi na tayo. Oo, after natin nag-CR. Yan na, dyan na tayo. Uy, bakit nag-iitin? Babae yun. Tara na. Bilis mo. Done. Let's go. Uwian na. Uwian na. Di ba? Joke lang. Ano? Saan tayo niyan? Uwian na talaga? Tara, libot muna tayo. Hanap natin tsinelas doon si Papa. Pag-task lang tayo. Sa taas. Skip. Ba't di mo yung task na to? Oo nga, dun. Sa kabila. Hindi mo na alam? Hindi na. After 3 years na.